Hello mga beshies, mga mamshies! This is Mama Lu. Welcome back to my YouTube channel! Mga mamshies, ngayon po ay magluluto tayo ng biko. Ito po ay isang paboritong merienda ng mga Pilipino, pati na rin po ng aking mga anak. At dahil nga po malapit na ang undas, kailangan nating umisip ng ano bang masarap baunin kapag nagpunta tayo sa simenteryo. Kaya manood na po kayo! Ingredients. Meron po tayong 2 cups of malagkit rice. Tayong 3 cups of gata milk. Meron ko ito ng 1 cup of brown sugar, pero nakabili ako nitong masyadong maitim na sugar, so ang tawag dyan ay negro. So masyadong maitim, kaya hinaluan ko siya ng brown, medyo brown sugar. Siyempre, hindi mawawala ang dahon ng pandan, pampalasa sa ating biko. So, umpisahan na natin mga mamshies ang pagluluto. Umpisahan natin ang pagluluto ng latik. Ito kasi yung ilalagay natin sa ibabaw ng ating biko. So, ayan. Kumuha ko ng 1 cup ng gata doon sa aking pinakita kanina. So, ayan yung ating gata. Yan yung gagawin kong latik. So, ayan mga mamshies, kumukulo na po yung ating gata. Hahaluin lang po natin yan hanggang sa maging latik. Kasi yan yung ilalagay natin doon sa ibabaw ng biko. Yan yung magpapalasa doon sa ating puto. So, haluin lang po natin siya para hindi dumikit doon sa ilalim ng pan. Ayan, so unti-unti na pong nabubuo yung ating latik. Hintayin lang po natin siyang maging golden brown. So, ayan na po yung ating latik. Yan. Medyo hinaan na po natin yung fire kasi baka masunog. Yan. So, ayan ang ating latik. So, isi-set aside lang po natin ito para lumamig. Set aside lang po natin siya. Alisin po natin yung oil. Yan. Naman po natin ngayon yung ating biko. Pwede po natin siyang lagyan ng water or lagyan na rin po natin ng 1 cup of coconut milk. Or pwede rin naman yung coconut milk na pangalawang tiga. Pwede naman pong hingin yun sa palengke. Kapag bumili kayo ng gata, ng niyog, meron silang kahang gata at meron din sila ng pangalawang tiga. So, hinihingi lang po yun. So, ayan. Medyo parang isasaing natin yung ating malagkit. At syempre, ilalagay ko sa kanya yung pandan para masarap. So, ipapailalim ko po yung pandan. Medyo babantayan po natin yung ating malagkit. Ihahalu-haluin po natin ito at baka dumikit sa ilalim ng kaldero. So, medyo hahaluin po natin. Yan. So, ngayon po, ay lutuin na po natin ito dahil medyo maluto-luto na po siya. Pwede na natin lutuin ang ating biko.
And then, dito na po natin ilagay yung natitira nating gata. Yan. So, ilalagay na po natin yung ating mga sugar. Yan. Ito yung ating negro na sugar, yung masyadong dark. At ito naman po yung ating light sugar, yung brown. Yan. Kasi po pag nag-mix yan, maganda lang yung kulay niya. Katamtaman lang po yung kulay niya. Hindi siya masyadong maitim. So, i-dissolve lang po natin yung sugar dito sa ating gata. Ayan. Pag okay na po yung ating sugar, kukuhanin ko lang po yung ating malagkit na bigas. Ilalagay na po natin yung ating malagkit na bigas na isinaing natin kanina. Pero hindi po siya masyadong luto pa. So, dito po natin siya itatapusin na iluto. Mukhang hindi kasya. Siguro, kailangan ko magpalit ng pan. Ayan, pinalitan ko lang po yung pan para mahalo ko ito ng bongga. Yan. So, dyan ko na po hahaluin ng bongga yung ating biko. Yan, halo lang po tayo ng halo. At kapag ito po ay ating i-divide, mga mamshis, gagamit lang po tayo ng kutsara na merong plastic. So, ayan. Mas maganda siya kasi i-divide pag medyo malamig na. Hindi pa po kasi masyadong malamig. So, ayan mga mamshis, dinidivide ko yung ating biko with latik. Ayan. Medyo pag lumamig pa po yan mga mamshis, mas kitang-kita natin yung hati niya. Yan, yung ating biko na may latik. Favorite son, here's your biko! Dali, taste mo na. Tingnan natin kung masarap. Teka, sumarap ka rin. Of course! Masarap ba? Masarap. Hindi yata eh. Masarap. Akin lang dito yung... Diyan na lang yan. Masarap. Thank you. Baby, eto na yung dito ni Mama Lu. Tikman mo. Ang lasa. Sarap. Sarap. Talaga. Opo, baka mabutunan ka. Sarap.